Good evening everyone. Sabi Sabini John. Good evening, po. Sabi Sabini Dave. Good evening, po. All right. Good evening po. We have here Dave, Giselle, John Marco, Angeli, uh, Vince and Mai. <clears throat> and uh, Justin Kyle and listening mode sila. We have naman sa non-listening mode, Um Analu and Dennis. Oh, listening mode to si Dennis. Good evening po sa lahat. Listening mode, sabi ni Dennis. Ayan. All right, all right. Listening. Ayan. good evening. Good evening. <clears throat> Good evening, Sayo Faith. Good evening, po Pastor Jeff. Good evening. co-host, yeah. <clears throat> so while waiting for the others, let's start. Let's start with our praise report and prayer request. If you are in, uh, in a, uh, if you are on a listening mode, uh, please uh, feel free na mag um, sumulat sa ating group chat. at babasahin namin para sa inyo. Good evening, Alison May. <clears throat> Let's start with uh, Sister Analu. Good evening po, Sister Analu. Uh, prayer request and uh, praise report. Or baka nandiyan si Mark. Hi, good evening po sa lahat. Um, uh... Praise report kopo this week is uh, well, madami naman po tayo talagang uh, pinapasalamat and praise report every day. Pero um, just just that uh, we are safe every day. Oh, and and uh, praise report if Shiloh started high school this oh, week. wow. And uh, I praise nice. God. Uh, so far, so good. But uh, and prayer request um, protection for Sakanya. She goes to school every day, and she takes the school bus sometimes po, to school and home. Oh, protection, the public long, po. bus. Uh, L A -E -U, -E U S D bus. L A U S D bus. Oh, so yan, She's now libre, no. Libre po. O, oh, yun, ang, yun ang maganda sa US eh. <clears throat> Libre ang school bus. Kasi nung araw, nagbabayad pa yung nanay ko sa school bus. Hindi nga school bus eh, school jeep. <laughs> mm -hmm. <laughs> uh, yung service ang tawag natin sa Pilipinas, diba? Uh, yung iba eh, ano pa, tricycle pa, diba? Alright, thank you si Sir Analu. Uh, good evening, uh, Aileen and uh, Aldrin and Jasmine, mga bagong dating natin. Sabi naman dito ni Angeline, Good evening po. Praise report successful uh, first day of school with an earthquake bonus. <laughs> But thank God everyone is all safe. Um prayer request continuous protection for everyone and direction in life. And uh, sabi naman ni Jazelle, uh, praise report nakarating po sila mama and papa na safe ng safe sa Pinas and maayos naman po kami ni Lola dito sa bahay. <laughs> Okay ka, ikaw nga na caregiver ni Lola ngayon. Ha. Uh, prayer request naman po na I would be able to apply to more jobs po. Ayan. Alright. So, thank you, thank you. Good evening sa iyo, Tita Bing. Eh, okay, huh? So, let's uh, have uh, Alison May. Good evening sa iyo. Praise support and uh, prayer request. <coughs> good evening po. So, good news po. 100 out of 100 sa exam. Yay. I'm really happy po doon. Um, yung other exam ko din naman po is um, passing po. So, both classes po, napasa ka po with um, high good grades. So, I'm very happy and um, blessed po na I saw how, how God really um, gave me favor over like this class and na binigyan niya ako ng wisdom and sa paggabay niya sa um, syempre sa mga tao din po na nakapa, naka-work ko din po sa projects. So I'm, I'm very thankful and glad po na I got these classes credited po. And thank you din po sa mga prayers po um sa for my summer classes. And prayer request naman po is I'm really looking forward po sa next semester. Magsa-start. Um, bakasyon ko na po actually this week. So it, it was a good um rest po. So thank God. And for next week naman po, magsisimula na po ulit yung classes ko for the next SEM, which is on Tuesday po. So prayer request po is na mahanap ko po lahat ng mga classes ko po ng mayos na hindi po maligaw or malate. And na mapasa ko po ulit ma to start strong and to also finish strong as well po. So yan po. Thank you po. Amen. Focus lang. Focus. <clears throat> good evening sa'yo, Sister Rose. And uh, good evening po, Tita Fe. We miss you, Tita Fe. We miss you, Tita Fe. Uy, tumaba kayo, Tita Fe, ha? Na-miss ka namin. <laughs> Ayan. Good evening sa inyo, Tita Fe. Okay. Uh, let's go now to Aldrin and Jasmine. Good evening, mga Anastasios. So, good evening po. Uh, Praise the Lord po. Nababasahan ko kami kay Lord dahil first day ng school ni Anaya, smooth po ang lahat. And talagang excited po siya na na pumasok po ulit. Tsaka nakita po niya yung mga friends po niya mm -hmm. last, last year. And um, praise And also, nagpapasalamat po ako kay Lord kasi sa pagprotekta po niya sa akin, sa pag-uwi. Dahil last Wednesday, ano, oh, ba yesterday ba? Yesterday po kasi ano, pagsakay ko ng bus, may dalawang para silang nakahay na umupo sa likod ko. Tapos yung hininga niya, talagang nilalapit niya sa tenga ko. Mm. So nagpa-pray po ako na tama-tama yung katabi ko na may tatay ito ng dalawang bata. tumitingin sa akin, tapos tinitigan ko din siya, tapos paghintong paghinto ng bus, bumaba na po ako agad kahit na anim na blocks pa yung lalakaran ko para mm. lang po ano. Tsaka talagang yun din naman nilit din po sa akin nilagda, ka na na. Mm. Kasi wala po, akong, hindi ako pa pwede lumipat eh, ma-open sila eh. Mm. So pag baba ko po, yun, talagang nagtitegyo ako Lord kasi sa protection po niya na patuloy po na maging maayos din po yung everyday na biyahe po po pa ako, eh. Tapos praise, ano po, uh, prayer request kay Anaya po, tsaka sa amin lahat, sa atin lahat po na gabayan po niya tayo sa lahat ng ginagawa po natin everyday po. Yan lang po, thank you. Amen. Yeah, praise the Lord at uh, walang nangyaring hindi mabuti. si Aldrin? Meron bang ano, praise support, prayer request? Copy-paste po, Pastor. <laughs> okay, copy-paste. Okay, good evening nga uh, Tita Fepot. Magandang gabi sa iyo. At uh, siyempre kay Tita Fedu mo. Namiss ka namin, Tita Fe. Ayan. Okay, magandang gabi po PJ at sa lahat po. Sabi ni Tita Bing. Okay, okay. Sabi naman ni Tita Bing ulit. Uh, praise support po sa salamat po sa araw na proteksyon ni Lord sa buong family. Prayer request po, bukas po unang pasok ni Rizel at Jirel sa school safe at protection. And of course, happy birthday kay Aye. Uh, malilate si na sabi ni, uh, Ra ni Rachel, malilate sila kasi uh, nag-celebrate sila ng birthday. And uh, happy birthday din kay Shane, no? Na magkasabay pala sila ng birthday. Okay, good evening sa'yo, Kuya Manny. Okay, okay, looks. So, let's go now kay Tita Fe. Good evening, Tita Fe. Pray support, and prayer request. Kamusta kayo dyan, Tita Faye? <clears throat> ah, mukhang hindi pa ready ang audio ni Tita Faye. Connecting pa yung kaniyang audio. Balikan natin si Tita Faye mamaya. Okay Faye, good evening sayo. Praise support and prayer request. Ah, uh, uh, Pastor Jeff. Mm -hmm. lampot, lampot. Sige, nagpi-feed. na po ako sa kwarto. Ah, magkatabi kayo. Ayun, ah, si uh, yun, <laughs> Pastor Jeff. Magandang gabi po sa lahat. Mm -hmm. uh, ano, po. Okay. Ano po, praise, praise report po ay yung ano po, araw-araw po na protection po ni Lord sa biyahe. Mm -hmm. Pag na papunta po kami sa work, yun yan. Same din po sa sa pamilya ko po sa Pilipinas. Saka complete healing po sa kami ni Mama. May konti pa po, may konti pa po kami ubo. Pero, parang I feel like yung pagkakasakit po namin, parang ginamit din ni Lord yun para talaga makapagpahinga ako ng maayos. Kasi parang feeling ko may residue pa rin po yung pagod ko sa from from before. So yun po, nak, nakapagpahinga, nakapag-spend time, nakapag-reflect, nakapag-journal. So uh, thankful din po ako na yun yun. Nakapagpahinga po, complete healing po. Hmm. Uh, prayer request po, ah, uh, Ganoon pa rin naman po yung direction in life po sa ibang mga decisions pa po na gagawin. And ah, uh, ano po, yung activity po ng YAPIS at ng youth sa Saturday na maging safe po lahat at marami pa pong makapunta sa event po. Yun po, Sir John. Amen. Salamat, salamat. Babalik na kita mamaya uh, Sister Faith, good evening sa iyo. Tita LV, listening. Nagda-drive si Tita LV. Ayan. Uh, Tita Fe, good evening. At uh, uh, Pastor Claire, good evening din sa'yo. Uh, Tita Fe, it's your turn. Love, Love the, the Tita Fe. Tita Fe, Tita dumok. Okay, balikan natin si Tita Fe uli mamaya. Good evening sa'yo, Sister Janet ah uh, sabi dito ni Sister Vince. Ah, pas, <laughs> Brother Vince. Pero kasi din tayo kasi Sister Vince eh. Brother Vince and Sister Mai, welcome, welcome. na uh, prayer request, protection and guidance for the whole family. God's favor and wisdom sa aming workplace. Ayan, totoo yan. Okay, good evening. ah uh, Nandito po. Uh, sino pa ba? Good evening, Sister Janet. Okay. Okay. Magandang gabi po, magandang gabi po sa lahat. So praise report, salamat po sa Panginoon sa kanyang patuloy na pag-iingat, lalo na po sa mga bata, lagi pong nagdadrive sa freeway. We thank God for His protection. So prayer request po is, uh, yeah, ganoon din po, continuous protection, provision sa mga bata na nag-aaral, wisdom and understanding in all things presensya ng Panginoon po ay sumahan nila sa bawat araw. Lamang po, marami pong salamat. Magandang gabi po. Marami salamat. Po. salamat. Salamat, salamat din po. Okay. Um, good evening sa iyo. Uh, po. Ay, sigo. uh, Tita Fe, okay ka na ba? Tita Fe? Good evening, Tita Fe. Ayan, inaayos pa yung kanyang audio. Okay. Uh, basahin muna natin dito. Praise report. Many people signed up for our Christian organization at school. Pray request, uh, school and Yapis event. Yeah, listening mode. Uh, Yapis event sa uh, this coming 11. No? Uh, uh, August 11, Saturday, we have a Yapis event no? at uh, connecting event to. So, Yapis, uh, please invite no? para maraming yapis ang pumasok sa ating simbahan at maging stronger ating church. And of course, this coming Sunday, uh, praise support, no? meron tayong uh, everyone is invited. Pwede ka pa magdala ng plus one, plus two, ay plus 500. No? Uh, the wedding shower. No? Uh, pinagsama na yung stag party at saka bridal shower. Kaya yeah, wedding shower. Uh, right after the service, um, yung bago nating ikakasal, si uh, brother Dennis at sister Maureen no so i uh, another making things right no in the uh, in the eyes of god so praise the lord kasi uh, kumbaga ang simbahan natin ay nasa business no ng uh, kumbaga pagpapatupad ng uh, design na panginoon amen amen syempre praise the lord din kay Micaela Bergonia na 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 ano yun, na diagnosed muna ng cancer to sa meningitis tapos ngayon, magaling na yung meningitis. No? Nag-prayer request na lang ay full recovery doon sa kanyang uh, meningitis. Okay. Uh, ano pa ba? Ano ba mong prayer request at ba pray support? Okay, Tita Fe, pwede na kayo? Okay, parang hindi tayo narinig ni Tita Fe. Sige, balikan natin siya mamaya. Balikan namin kayo, Tita Fe, mamaya. Uh, ayusin muna natin ang audio nyo. Okay, let's go now to uh, uh sister Faith uh, uh para sa ating uh, pagbubulay-bulay salita ng Diyos. Okay, uh sister Faith take it away. Sister Faith. yan yeah, hello, good evening po. <clears throat> okay, so Pastor uh, Jeff, mm -hmm. pwede pong palagi po yung verse ito na. dali. Uh, yeah, yeah. Ayan. Okay. Okay. Welcome sa inyong Simbang Pinoy. Pray support and pray request. Tapos na po tayo. Ngayon ay August 14, 2024. Uh, welcome to the Upper Zoom Prayer Gathering, 8 p.m. every Wednesday. Ang ating pong uh, Devo leader for tonight, August 14, si Tita Faith. Mm -hmm. Si Tita Fepot next week. And then si Tito Jairus, si Tita Janet, Tita Jazelle, and so on and so forth. Kung meron kayong kilala na gusto rin mag-lead ng devotion, please let us know para po mailagay natin sila dito. Okay. So, uh, pagbubulay-bulay tayo sa salita ng Diyos sa ating devotion for tonight. Go ahead, Sister Faye. Okay, so bago po tayo mag-start, mag-pray po muna tayo. Ah uh, Lord, maraming salamat po sa gabing ito. Ah uh, thank you, Lord, for bringing every one of us, Lord, uh, on this online meeting. And Panginoon, we just commit to you uh, this entire meeting, Lord, and even as we study your word, uh, we ask, Lord, that you would speak to us, uh, reveal your, your, your message, Lord, make it personal, and Uh, Panginoon na mag magamit at may apply po namin to sa buhay namin, makapag-reflect kami, makapag-share uh, kami, Lord, at maging encouragement kami sa isa't isa. So maraming salamat po sa oras na ito. Kayo po ay aming pinupuri at pinasasalamatan. We pray all of this in Jesus' name. Amen. So ito po yung verse na um, para in-impress po ng Panginoon sa, sa puso ko while I was preparing for yung devotion po natin. So it's found sa 1 Corinthians chapter 15 verses 57 to 58. So sabi po dito ni Apostle Paul but thanks be to God who gives us the victory through our Lord Jesus Christ. Therefore, my beloved brethren, be steadfast, immovable, always abounding in the work of the Lord, knowing that your labor is not in vain in the Lord. So, yung Basically, ito po, ano po, part po to ng letter eh, ni Apostle Paul sa Church sa Corinth. Tapos sa buong chapter, in the entire chapter of 1 Corinthians uh, 15, kumbaga si Apostle Paul, he was highlighting the importance of the resurrection of Jesus Christ. Diba, sabi nga nila, kung meron kang parang pinaka-prove, prove, na even if people would try to dispute Christianity, yung isa sa pinakamabigat na evidence for for Christianity is the resurrection of Christ. Ganun siya ka ganun siya katotoong nangyari at ganun siya ka-powerful ka yung implication sa sa buhay natin. So, sinasabi ni Apostle Paul doon, ito po yung mga naonang verses bago po dito. Bigyan ko lang po ng context. Parang, sinasabi niya because of the resurrection of Jesus Christ, yung greatest enemy natin, which is sin that leads to death, na overcome na ni Christ. So parang kapag iniisip ko po yun, eh yung mga, pin, yung mga mabibigat nga na pwedeng pagdaanan natin, na overcome na ni Christ on the cross, how much more yung mga daily struggles and um, circumstances that, that we find challenging, di ba? Na, na, kumbaga, in comparison to that, Of course kayang-kaya ng Panginoon yon na pagtagumpayan. So sabi po dito, di ba? Uh thanks be to God who gives us the victory. So ibig sabihin we have a hope. We have we have hope in Christ. Na kahit anong pagdaanan natin, the Lord has already made us victorious because of Jesus. So So yung ang kasunod po niya sabi niya, therefore So, paano daw po tayo magre-respond in relation dun sa naintindihan natin that we are victorious? Sabi po dito, una, God wants us to be steadfast. Diba sabi, be steadfast. Ibig sabihin po ng steadfast, it's being firm in your belief, being determined, strongly adhering, and being faithful to the Lord. Yung kumbaga, I believe that God wants us to be reminded to be steadfast, to be faithful, to be uh, determined in serving Him no matter what. Kung baga, narinig niyo na po ba yung sinasabi before na luli, yung lulubog lilitaw na, na kristyano. So parang, I believe that the Lord doesn't want us to be an on and off Christian when it comes to our walk with Him. Na gusto ng Panginoon that we do not give up, we do not quit, we remain in Him. Sasabi so niya rin dito that we are to be immovable. So, sabi po dun sa sumunod na ano, therefore, di diba, beloved brethren, be steadfast, immovable. So, ang nakita ko pong, naalala kong picture sa pagiging immovable. Alam niyo po yung pag uh, may isang bangka, tapos di ba, pag yung alon ay uh, malakas. Di ba, ginagawa po usually, may anchor yan. Na para kahit malakas yung alon or Parang sa buhay din po natin, may mga alon tayong pinagdadaanan, Minsan financial, sometimes health, minsan relational, minsan may threat outside, may threat from within. Um, ang dami, ang dami po nating hindi po tayo kumbaga uh, storm, storm free life. Diba? We go through challenges. Pero when we are anchored in Jesus, then we can be immovable. So, So that's why it's importante po dito. I think sa pagiging immovable and deeply anchored in the Lord, dapat clear sa atin ano yung pinaniniwalaan natin at bakit tayo naniniwala doon. So and ang kumbaga, ang basis ng ating faith is really the word of God. Because the word of God will never change, 'di ba? Even kumbaga the word of God is relevant from beginning to end. And it's living, it's active, it pierces through our souls. Because a lot of people would say, Ay, ano na ngayon? 2024 na, hindi na yan applicable, hindi na yan relevant. But that's not true because the Word of God is living and active. And it's our standard of life. So if we anchor on life, so Word of God, which reveals who God is, reveals God's character, God's promises, God's instruction, then we would be immovable. And then, sabi niya po lastly, that God wants us to be abounding, sabi po dito, always abounding in the work of the Lord. Now, when I think about abounding, naisip ko po dyan yung ano, pagiging limitless, yung going beyond the limit, kumbaga, going the extra mile, yung, and it's yung parang people who are you who would do whatever it takes whatever it takes to do the work of the ministry and ano ba yung work ni Lord na inentrust sa atin di ba it's discipleship it's reaching out to the people it's sharing God's love it's being a salt and light it's being God's hand and feet so parang exhortation lang po siya to always abound in the work of the Lord yung I believe sa church natin, kitang-kita naman po natin to eh. Yung parang hindi ka nagbibilang na, nagawa ko na to ha. Ito, okay na ako dito ha. Yung parang, ano pa ba ang pwede kong magawa? And we do it enthusiastically, not because we're pressured or, or uh, we're trying to prove something, but it's the gospel, it's the love of Christ that compels us to serve. Yung, yung there's so much joy and enthusiasm in serving because we're doing it from the abundance of our love for the Lord. Tapos, finally, ang ganda lang po nung exhortation niya dun sa church, sabi niya, knowing that your labor in the Lord is never in vain. Like, na nakaranas na po ba kayo ng trabaho, tapos, you felt like it was in vain, parang it was not appreciated, o kaya, ah uh, parang hindi man lang pinahalagahan, or it was dismissed, pero, sabi dito, our labor in the Lord is not in vain even if we kumbaga we do not have to post it, we do not have to herald it or to announce it to people because at the end of the day, sabi nga atin di ba po? We are doing it for an audience of one and God sees our hearts when when we serve him wholeheartedly and we do, we're not wasting our time. Naalala ko po lang nasa Los Baños po ako. Kasi nagturo po ako doon like for 17, 16 years as a professor po. Tapos marami pong opportunities eh for, for me to, to study abroad, um, to take on PhD and further studies, to submit a lot of proposals to mga research funding. Pero nagtataka po yung mga office mates ko, ba't hindi ko, di ko kinukuha yung mga yon parang na pinapalagpas mo yung opportunity i remember meron po ako isang office mate sabi niya parang why are you throwing so much parang sayang yung potential mo sinasayang mo yung buhay mo parang ganon pero during that time when i was in Los Baños very clear po kasi yung instruction sa akin ni Lord eh is really to help may may mga seasons na parang God will show me o oh, mag maghelp ka sa church plant na to or magjoin ka sa missions na to or nag-transition po yung church namin, tulungan mo yung pastor mo, ganyan, i-serve mo yung worship team. So parang, yung mga office mates ko, nagtataka sila na, bakit mo tinatapon yung buhay mo? Bata ka pa sa inyong mga opportunities. Pero, pero, yun lang po, alam ko lang po talaga, na yun yung pinapagawa sa akin ni Lord. And then looking back, there's no regret sa akin po, na, na, I, I chose, by the grace of God, during that time, to do yung pinapagawa sa akin ni Lord. Kasi, yung pinapunta na po ko ni Lord sa Amerika, o di may naiwan po doon sa worship team, may naiwan po sa campus ministry. Kung baga may, may, may sumunod, may, may na-raise up po ng mga bagong leader. So parang, I believe yung, yun yung, yung reminder sa atin ni Lord na always give ourselves fully to the work of the Lord. And it's really uh, getting our instruction, our assignment from the Lord. And being steadfast and immovable. Kahit ano sabihin ng tao, we remain firm na si Lord talaga yung ipi natin. And, and sometimes, naisip ko rin po dito, sometimes we do not see immediate results when we serve God. Like, God, bakit ang tagal-tagal ko na ini-invite to, wala namang nangyayari, or ina beses ko na tong pray wala namang nangyayari. But then, alam mo yung, ang importante pa rin is to remain steadfast because yung seeds na napaplant natin. And si God naman talaga nakakaalam kung yung timing, pero we do our part na mga TV? And um, we obey the Lord. So, yun lang po. Yun lang po yung gusto ko pong i-share sa, sa ating lahat. And then, for our discussion question po, uh, so, pwede po kayong pumili dun alin po sa tatlo na Una po, in what areas of your life have you recently experienced or witnessed God's victory? Like, yun po. A second, what does it mean for you to be steadfast or immovable or in this context? And then number three, how else can you serve in God's ministry? So pwede po, pwede po kayong pumili lang po kahit isa po dun sa tatlong questions na yan. So yun po. Thank you, uh, Sister Faith. Ang ganda naman nun. Sagutin ko lang number three. How else can you serve in God's ministry? Ayan, parang gusto kong explore. No? At uh, magpapaturo ako magluto kay Sister Minnie. Ayan, parang gusto ko rin kasi nga uh, mag-serve uh, sa area ng uh, piging. Gusto ko rin maging pigong. No? <laughs> parang uh, na na-interest ako na parang ma maiba lang kung baga ma, ma parang uh, ano yun ma, magkaroon ako ng uh, magandang diversion di ba imbis na magsugal o ano paman mag-aral magluto ayan ayun ang nasa isip ko ngayon eh malay ko meron pala akong magandang talent nga pag nakasibangot kayo habang kinakain yung luto ko malamang itigil ko na yung pangarap ko <laughs> okay so yun ang gusto kong gawin ngayon no? Yung parang na para na-enjoy ako na naiisip ko Okay, sabi dito, good evening, good evening. Sabi ni Tita uh, Rose, good evening po. Praise report, pasokan na naman. At uh, nasa middle school na po si Adeline. Okay naman daw po siya, may nakilala na bagong friend. Isa pa po, praise report na naka-attend din po ulit si Ate Riza. Prayer po para kay Tess Uy, tong kasama po sa pag pinagdarasal natin na may cancer, is not doing well po. Ayan, nasa lista natin si Tess Uy. And we're happy to have a Sister Risa every Sunday. Na no? nakikita natin sa madalas. Thank you, uh, Lord. Sabi ni uh, Tita Pepot, uh, nagmamanifest na po ang healing. Though may cough pa, prayer request po na maayos yung SS pension ko sa Pinas. Nahinto po for the month of June till August. Di ko po alam ano naging cause. Hirap po kasi mag-ayos ng SS lalot. Overseas po. Thank you po. Ayan. Sige. pag pray natin yan. Uh, okay. Uh, sino ang unang sasagot? Okay. Good evening sa'yo. Uh, good evening, Tyron. Magandang gabi sa'yo. And uh, magandang gabi, Sister Amy. Kuya Alvin, patayin mo daw yung TV. Tawa-tawa <laughs> na ako dito, Amy. Okay. Good evening din sa'yo, Pastor Burke. Ah, uh, simulan na natin kay Sister Analou. Ayan, Sister Analu Ah, uh, ito po ang questions, no? Pwede po kayong pumili ng isa. Go ahead. Ah, uh, sa akin po yung question number one. In what areas of your life have you recently experienced or witnessed God's victory? Um in the recent Few months Paul, uh when Mark and I uh, just just uh, have our talks, uh, we've really come to a realization that um, it's not just recently, but all throughout our relationship, Paul, that God has moved incredibly in our relationship all throughout the years because. I'm just thinking of where we are at now with our relationship with each other and with God. God does really move. Uh, Amen. Amen. Thank you, sister. And we're blessed. Sa inyo, ni, uh, Kuya okay. Good evening, Alison May. It's your turn. para sa akin naman po, ang, ang, ang sasagutin ko po is yung number two. What does it mean for you to be steadfast or immovable in this context? Sa akin naman po, I think um, throughout ng pag-mold sa kanila, parang realization ko is to not be like... um parang people pleaser to not to be more of pleasing God more to look forward to please God more instead of pleasing the people who expect to see things from you and what according to them is um should you be doing for the Lord okay. so para sa hen, you would be more immovable if you allow yourself to meditate more um, with the Lord to actually hear the word Coming from him and not just from anyone or relying to um, any just anyone's feedback. It's more important to also get a confirmation from him, and that's how you also be immovable. And that's also like reading the word and always be in Sunday service, um, trying to reflect of um, how it could apply to you and how you could grow more. And God and through that your foundation becomes stronger and not that you will you won't be easily swayed and hindi ka yung parang hindi ka madaling of like the people you think that are in um you feel like they have higher spiritual than you are because if you are confident that to yourself that you have meditated and are um, more looking forward to what the lord leads you to do instead of what you feel like other people would be happy if i do this or do that so um yeah to be more strong in your foundation and to be um standing firm of what you believe and and to who you're pleasing and who is your audience really so yun po ang akin thank you po mm -hmm. thank you adison salamat, salamat good evening Anastasios. your turn pero basahin ko lang muna to sabi dito Praise support po. sabi ni Kuya Dennis, salamat po at natapos na, natapos ko today. Ang lahat ng kailangan ng gawin sa wedding. Praise the Lord. Uh, prayer request po patuloy na pag-iingat sa ating lahat. Saan man po tayo naroon and sa nalalapit po na wedding, sana wala pong maging problema sa darating na mga araw. As also for Sophia, will be going to after school program. So full protection po sa kanya. Uh, ilayo po sana tayo ng uh, ng lahat sa anumang, sa lahat ng kapahamakan, salamat po sabi ni Dennis Good evening, good evening uh, Anastasia family, go ahead Good evening po um, Sagutin ko po, po yung uh, number one uh, In what areas of your life have you recently experienced or witnessed God's victory? Actually ano po eh, hindi po recent pero ay I... Always praise the Lord po talaga. Uh, because applicable po sa family namin yung Joshua 24.15. But as for me and my household, we will serve the Lord. Tingin ko po yun po yung greatest uh, victory po. Uh, especially po sa akin as a head of the family na, na madala ko po kay Lord yung pamilya ko um, to disciple my own family because that's where discipleship should, needs to start sa household. So, I... Uh, um, My wife, my two kids—they love God. They they love Jesus. So I praise the Lord for that. because I, I I know how hard it is to ano uh, to um because I have a, a brother who's who's a backslider. So I know how hard it is to maintain um faith in the family. So I praise the Lord. Because for me and my household, we serve the Lord, and I pray that we'll continue to serve the Lord and um, you know until He comes back or until the, our last breath. So, yun po, Pastor. Thank you po. Amen. Thank you. So, let's have a uh, Sister Jasmine. Uh, ano po, Pastor? Uh, Inasikasa po si Anaya. <laughs> <laughs> okay, sige, sige. Sige po. Okay, okay. So, let's uh, go now to Sister Janet. Good evening, Sister Janet. Your turn. Magandang gabi po. Yung number two. Number two. <laughs> what does it mean to you to be steadfast and immovable in this context so as human sometimes sometimes, we are being we are easily moved by challenges difficulties pero dito that, but thanks be to god okay. who gives us victory Kung baga po sa, sa puno pag po tayo naka, naka talaga we are he is the Uh, the tree and we are the branches. He's the vine and we are the branches. Mm -hmm. Talaga pong ano, it's just a manifestation of God's goodness into our lives. At saka po yung manifestation na lang yung outward service po sa Panginoon. Kasi it is an overflowing uh, overflowing content of our heart to just serve God. Kasi God is uh, giving us the victory in everything. Kung niya tayo talaga pinababayan sa lahat ng mga battles, sa lahat ng challenges. Kaya yeah, sa akin po talagang thanks be to God who gives us the victory. Yan lamang po. Magandang gabi po. Yeah, magandang gabi po. Okay. Uh, Tita Amy, good evening sa iyo. Magandang gabi sa iyo, Tita Amy. Okay. Mukhang listening mo data si Tita Amy. Okay, good evening, good evening, Pastor Burke. Good evening sa iyo, Pastor Bert. Gandang gabi po. Uh -huh. At, At least nakahabol po kami. Uh -huh. eh, lagay ko lang po yung uh, ating uh, tanong. Nawala yung ating tanong. Ayaw. Tanong. Ang tanong. Gandang gabi po sa inyo lahat. Good evening po. Uh -huh. Uh, na habang nagda-drive po ako eh narinig ko si Faith. Ay nandito na pala sa garahe. <laughs> Ngayon uh, I believe that is 1 Corinthians 15. And verse 58 if I'm not mistaken. Yeah, 57 nandun pa yun. I remember this verse kasi nung na-ordain ako sa Pilipinas way back in 1985. That is long time ago. Wala po sir. That's nine years uh <laughs> years ago eh hey, uh, 84 or 85 uh yung kanang ang president yun noon eh yun ang sinulat niya sa akin bible hmm. uh binigay sa akin that your labor is not in vain sabi niya kaya hindi ko makalimutan yung habang nginanong ni sate owing that your labor is not in vain why because uh victory is already laid down by Jesus So whatever things or what wherever you God called you in the ministry, either you are sharing the word, preaching the word, uh, taking care of the kids, or uh, you are taking care taking care of the uh, uh, gadgets or gamitsamidja uh, or wherever you are. See, I remember when I started uh, in the ministry, nagadala lang ako ng, ano, ng mga mikropono. yeah. So, I'm looking back. I'm, I'm trying to, ano, habang nagsasalita si Pete kanina na up to now, why why I'm still keep going on no? Uh, serving the Lord. That is way back 1980s kasi na born na na again ako way back 1979 I believe uh -huh. and nung nag-graduate nga ako and I was ordained during that time yun ang binigay ng presidente sa amin na uh, yun ang pinirma niya sa akin ano Bible so para sa akin po for me na uh, we have nothing to fear about no where either we know that there are ups and downs sometimes you are being Upset, sometimes you are being, uh, uh, aramisan na discouraged ka no? But just keep on going and do the work of the ministry. na at the end, therefore, sabi since we know that we are victorious already in Christ Jesus. And now let us be continuous, abounding, I believe it says they're abounding. In the work, so natin para sa while there is still uh it's still day, uh, because when the night comes, we can no longer work. So lang tayo para sa and I believe uh, in the future, when the Lord will uh, uh, bring down that curtain, that wala na magawa, uh, I believe na all of us will. will face the Lord and the Lord will grant us that victory, yung reward natin. So, wag tayong manghinawa. Don't be discouraged. I know, uh, truly indeed, kahit na kami mga pastor na they discourage din. How much more yung mga, mga ordinary members lang o, or, or you are workers na sinasabi mo na marami ka dinadaanan. So, take courage. Be courageous. Be strong steadfast, immovable, sabi nga, and about, we, must, we must abound in the work of the Lord. For I know at the end, the Lord will, will reward us. Amen. So, and our work will not be in vain. Ayan lang po siguro my share ko. Thank you very much po. Away, magpatuloy tayo. Amen. Thank you, Pastor. Kung kayo ay listening mode, uh, please uh, feel free na isulat ang inyong mga Uh, sagot or anything na gusto niyong i-share, uh, thoughts ninyo sa ating uh, meeting chat or group chat. Magandang gabi sa uh, Brother Dave and Brother Joshua. Sabi dito ni uh, Tita Fepot, I felt God's victory in our lives noon. Uh, noon pong uh, payoff and uh, 10 years na sacrifice na, namin sa family. I left my family, elementary pa lang po, yung two boys and high school yung two girls. Nakauwi po ako after 10 years at tapos na po yung tatlo sa studies. Thank God din nakasama ko po yung husband ko even one and a half years lang dito. Minsan po naiisip ko kung sa Pinas siya, uh, siya na bypass baka hanggang ngayon pa, po baon pa kami sa utang. God is true to His promise. He will never leave us nor forsake us is faithful. So, we need to be more faithful. Thank you po. Sabi ni Tita Pepot. Alright. Maraming salamat po, Tita Pepot. So, tayo po ay darah sa panalangin. Kung meron po kayong uh, iladagdag, i-post nyo na lang. Mabasahin natin mamaya. Okay? So, manalangin po tayong lahat. Hallelujah. Pakilang ang sa langit. Maraming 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 salamat po. Again, sa isa pong napakagandang Wednesday. At uh, kung saan po kami ay uh, pwedeng manalangin, uh, tinataas namin, Panginoon, ang pangalan nyo. Kaya lamang uh, ang aming tinatanghal. Purihin po ang inyong pangalan. Kayo ang hari ng mga hari at uh, Panginoon ng mga Panginoon. Lord, uh, may ngingi rin kami ng, ng kapatawaran sa mga pagkakasala namin, yung mga naiisip namin na mali, mga pagkakasala namin sa pag-iisip, yung mga nasasabi naming mali, yung mga ginagawa naming hindi kaanya-anyaya sa paningin nyo, naway patawarin niyo po kami. At uh, linisin niyo po kami ng inyong banal na dugo. Gawin niyo po kami karapat-dapat sa harapan ninyo. Bukong puso po kami nagpapasalamat dahil po tuwing meron kaming uh, prayer request ay the following week nagiging, prayer, nagiging praise report na po. Uh, sa gabi na ito, Panginoon, uh, tinadadalangin namin ang mga sumusunod, uh, pabor ninyo, yung healing power ninyo, yung inyong pagpapatawad at pangunawa. Kaya po sa gabi na to, tinataas po namin unang-una ang aming mga kapatid, Panginoon, uh, sa pananampalataya ng membro ng aming simbahan. We lift up to you, Panginoon, si si, ang mga paang family, si Sir LB, Pastor Bert, si uh, Wedge, si uh, James, uh Deren din po yung mga asawa nila Panginoon si Joanna, uh, yung as uh, asawa niya niya ni, uh, ni uh, Wedge, Panginoon, we pray Lord na kayo po ang magpala, patuloy niyo po silang gamitin sa ministeryo, uh, palaguin, Panginoon, uh, sa lahat ng areas, Panginoon. Ah uh, dalangin din namin Panginoon si uh, Tita Berna, <laughs> na <Pasyon, ha? clears throat> pagalingin niyo po siya <clears throat> sa kanyang ni problem. <clears throat> iyataas din namin Panginoon ang uh, uh, mga plan family si Kuya Alvin uh, Ati Amy, kanilang mga anak, kanilang mga apo. Ingatan uh, niyo po sila pag uh, nagda-drive sila nagbabihay mabiyak sila uh, papunta sa church. Guide uh, din Panginoon pag mo yung kanilang mga anak, Panginoon, uh, nawa ay uh, magupa Panginoon sa kanilang uh, spiritual na buhay. I lift up to you ang Raymond family, si James, CJ, si, si Tyrone, yung mami nila, Panginoon, na sa Pilipinas. Uh, we pray, Lord God, na kayo po, Panginoon, ang patuloy na magpala sa buhay nila. ay uh, yung desire po nila na makita nila muli at makasama mami nila, Panginoon. Uh, I-grant niyo po yun. We also pray for uh, uh, yung, yung trabaho sa LAUST na inaprihan ni CJ. ay uh, mag, may sa katuparan, Panginoon. And for Tyron, Panginoon, a uh, more focus sa kanyang pag-aaral. We lift up to you, Panginoon, si Sister Malin, sa kanyang trabaho, sa kanyang pagbiyahe-biyahe sa araw-araw, uh, sa kanyang anak na nasa Florida. Dalangin namin, Panginoon, na kayo po ang magpala sa kanila. Ingatan at uh, pagpalain ang uh, kanilang spiritual na buhay bueno at lumagupang ng gusto. We pray and lift up to you ang Ruiz family, si Daniel, si David, si Aileen, si Evan, at saka si Alicia. We pray, Lord God, na uh, kayo po, Panginoon, ang uh, patuloy na gumamit sa pamilya na ito kaya uh, kayo po patuloy na mag mag magprotekta mag, uh, mag Panginoon lalaki din sa kanya pag pagda-drive every day at yung mga bata Panginoon na pumapasok sa eskwelahan ilayo niyo po sila sa problema o anumang kapahamakan Panginoon maraming salamat po Panginoon dahil sa inyo meron po kaming katiyakan hindi man kami magtiwala sa kakayahan ng tao ah uh, proteksyon ng tao pero sa proteksyon nyo pwede kami magtiwala Tinataas namin sa inyo, Panginoon, ng LA Campus, kung saan may Filipino English, Spanish, at uh, Korean churches. Uh, dalangin na yung Panginoon ng pagkakaisa at uh, naway uh, gawin nyo kaming isang uh, maayos na pamilya, Panginoon, na nagkakaisa para sa isang adikain na ikaw ay itanghal at ipalagahan na Panginoon salita. Uh, uh, let us pray for the entire Church of the Nazarene. Allison kindly lead us. Thank you. Lord God, we continue to reach out to you, Lord God. And Lord, patawarin niyo po kami sa aming mga pagkakasala, sa aming puso, pagkalinisan niyo po kami and allow um, our voice to reach you, Lord God, and our hearts to reach you as well. Lord, um, pinagpapuri po namin um, the following po, um, GS General Superintendent um, Busik, Rooker, Chambo, Sunberg, Daniels, Sarmiento and DS D District Superintendent Mark Lehman, District Office Staff Shay Pearson, Local Church Board Jeff, um, Pastor Jeff, Pastor Bong, ita Girly, Ate the LV, our um, Lafilnas Pastoral Staff, sila PJ, sila PN, PB, PR, and PQ. We also pray Lord God's English congregation, Kelly Pastor Joshua, um, Michael Mata Dan Bayer Pedro Torres Angela in the Spanish congregation Juan Fajardo, Lina Fajardo, and Gladys Rosales. We also pray Lord God for um South Korean congregation, Hee Sun Lee Moon Hyul Lee. And the so North Korean congregation, jong-hwan Lee, Hee Suk Lee, and the so MCB staff, Lord God, um, Star, Sister Star, Curtis, Nick, and uh, Mayor, Maynor, and we also pray for the um school, Lord God, the so church, the New Covenant Academy. We just lay our hands over um everything that's on this list, Lord God and we pray lord god na each person in this list lord god that you will bless them and that you will give them lord god um the wisdom that they need na allow them to be very sensitive to your voice lord god allow them to um, be able to do your will to make you happy lord god through their works and may their works um bear um good fruit lord jesus may they harvest good fruit lord god for you to glorify you and bring back all the credits to you lord god and lord we pray for the following congregations to bring um unity lord jesus we rebuke anything lord god and, um, that could cause chaos or misunderstanding. We rebuke envy um, or any pettiness, Lord God. We rebuke all these feelings that does not belong to you, Lord God. Allow us to see love of how much you love each person, Lord God. And allow us to reflect on that and to see that in them, Lord Jesus. Allow us to bear that fruit of love, to love our neighbors and to love our brothers and sisters, to treat them um. <clears throat> Equally, Lord Jesus. We pray, Lord God, for each congregations to flourish, Lord God. Allow them to bear um good fruit of numbers, not just in quantity, but also in quality. Allow us, Lord God, to truly hold on to our faith, Lord God, to walk, to walk, um uh to walk, Lord God, na, straight to you, Lord Jesus. Na hindi na po kami to look back, Lord God, from our old ways. And we pray, Lord God, that you will um, open up the hearts of each and every one, Lord Jesus, and purify them. Just allow your Holy Spirit, Lord God, to enter, Lord God, and be. Surrounded, Lord God, wherever they go. Allow people who will be talking to them, speaking to them, or seeing them, Lord God, to see Jesus in them and to see Jesus in their lifestyle and also in their family. We don't only um, pray for um these specific people, but also their family and even extended family, relatives or friends, Lord God. Allow them to be the salt and light where um, it becomes contagious and reach each and every one, Lord God, even strangers, Lord God, where strangers become family, Lord God, and we become stronger, Lord God, and we we'll, we build up, Lord God, um, a huge amount of people who are saved souls, Lord God, for you souls that will look up to you, Lord God, souls that will get to know you, um, souls that would want to plant the seed that you have, Lord God, souls that um, will want to. Be drawn to your um water, Lord Jesus, to never thirst no more, Lord Jesus, to never look for any other options, Lord God, to be fulfilled because you bring fulfillment in these people. Therefore, once other people see that, Lord God, they would want you more and they would be curious. It will all start with curiosity, and today will be into deep and rooted to you, Lord Jesus. And this we pray and we claim it and we receive it, Amen. Amen. Salamat, Alison. For complete healing, provisions, comfort, peace, and other concerns, uh, let's uh, pray for complete healing. Sister Analu, kindly lead us. Thank you. Lord Jesus, we uh, come to you tonight, Lord. We gather tonight to uh, pray and lift up the following um, people to you, Lord, who needs healing. Uh, we lift up to you, Micaela Bergonia, uh, full recovery for her meningitis. We lift up to you, Tatay Mani, um, lump on his chest. ah uh, tonsil tonsilectomy nijajapos uh, september twenty seven uh, Patricia Gonzalez, uh, success in the rehab, Attorney tournica Lapan for the sepsis, dialysis, knee surgery, heart problem, and bypass surgery, Lord. We pray for Pastor Jong Wan Lee for a kidney and a recovery from stroke. Uh, Tita Berna, uh, knee problem, Lord. And uh, Patrick Noel, may he be able to walk and join the church. Ivan Del Rosario for um, uh, his mental health. Greg Garman and uh, Bob for their dementia. Lord, we lift up everyone on, on, on listed on here, Lord. May your healing hands be upon them. May you comfort them uh, if uh, they're feeling any pain. And um, may they have successful uh, procedures if they have to go through one, Lord. Um, Touch their doctors, their nurses, and uh, their health care providers, Lord, and um, just uh, may just victory be upon them and heal them and touch them, Lord. In Jesus' name we pray, Amen. Amen. Salamat, Sister Analu, for uh, complete healing from cancer. Uh, Sister Faith, kindly lead us. Thank you. Lord, we lift up to you the following people who. Are suffering from cancer uh, Isabel, Medina Panganiban, uh, Miss Nina, Chona's mom, <laughs> Sonia Almosera, Tina Ocampo, uh, Georgie bondoc Stevens, Miss Rivas, S.O.I., uh, Ricardo Madrid, Noah de Guzman, Rachel, Lisa, and Tita Besad. Lord, uh, we thank you, God, because there's nothing impossible with you. Lord, we just pray that you would touch their bodies and bring healing, God, uh, to their We pray, Panginoon, um, if, if some of them are going through chemo or radiation or taking in medicines, Lord, I pray that you would strengthen their bodies, Lord, that, uh, uh, that they'll be able to recover well from those procedures, provide for everything that they need um, the, the financially, Lord, uh, strengthen their spiritual, emotional, mental, and physical body and health, Lord. I pray for the people uh, who are also supporting them, their support system, their family, their caretakers, Lord. May you sustain them and give them so much patience and grace that they will be able to serve uh to onato Lord. And we believe for miracle and we're expectant for good news of healing from these people. This we pray in Jesus' name. Amen. Amen. Salamat po Sister Faith. Uh, may breaking news no. Uh, yung number eight si Miss Rivas, ay cancer-free na. So praise the Lord. Wow. No? Uh, there's power talaga sa panalangin. Maraming salamat sa patuloy na pananalangin kay Miss Rivas. Si Miss Rivas ay co-league, uh, co-teacher ni Sister Minnie sa Ardita High School. So God bless you Miss Rivas at uh, malaya na no cancer free na amen for personal supplication please uh, uh lead us in prayer aldrin for special favor and requests dear lord um thank you lord god for um, this opportunity to pray lord god thank you for um your goodness and your faithfulness and for um the answers lord god that, that we know that are coming lord Lord, we pray for Brother Noel and family for comfort and peace. Um, the pa passing away of um his mom is um, very sad, Lord God, and we pray that um you would give Brother Noel strength, Lord God. that he would get through this season, Lord God, of um sadness, Lord. That may you be the source of comfort and peace, Lord God, that may he be positive, Lord God, and just look. Um, at his family right now, for strength, Lord God, and also uh, to you, Lord, and Lord, pray for faith, for direction in life, for the siblings in the Philippines, Lord God, um, Lord, we pray for um, guidance, okay, at the faith, Lord, um, what your will is, we know that you are always there for her, and um, we will continue to use her, Lord God, for your glory, Lord God. And Lord, we pray for John Marco, finals, and the uh, job. Pray for traveling mercy for the Valdez and the Scargas. We also pray for the Kane family safety. Um, no harm will prosper, Lord God. And uh, Liana's pregnancy. Um, we pray for protection for the baby, Lord God. And eyes Icebong pregnancy. Um, all uh, the development of the child, Lord, will be normal. And all will go well. it's smooth Lord. Lord. Favor sister Minnie's car to be fixed by insurance, Lord. Uh, favorable results, Lord God, for um, the insurance. Para po um to to car, and um, give us home water leak to be fixed by insurance as well. Uh, we pray for uh Sister Rachel to pass her upcoming NCLEX, Lord God. May you give her uh focus, Lord God, and um, just knowledge, Lord God, and. um, lahat po ng kanyang mapag-aralan, matandaan po niya. Um, may you guide her, Lord God, na may this be a, a, testimony, Lord God, of your goodness, Lord God, na just to keep on trying. Um, your, your will is always perfect, Lord, in the perfect time, Lord. And we pray for Giselle, for a uh, job hunting. Um, may you give her uh, the job that you will Uh, for her Lord God that where you will use her Lord God to uh up into the marketplace where um you will use her to spread the good news Lord God that uh, may he she become the salt and light of that place Lord God prepare her Lord God uh, favorable favorable sa kanyang boss and co-colleagues and co-workers Lord God and we pray for Anjali for also a good paying job we are Wheel is always perfect Lord God we just pray we give her um, the job that she wants and um yung payable para po, um she can also take care of Edric uh, and her family and pray for Eva Kiko Lauren faith for their behind the wheel exam pray for the wedding especially in Kaid. Uh, Dennis and Mao which is soon Lord God and we pray for Shane Almira, bong, and Mira, bong in Medan um pray that um you would you would guide them, Lord God. Sa ng planit, plano, uh, give them provision, Lord God. Um, may you also um, guide the people around them who are willing to help them, who are willing to contribute, Lord God, to this uh, to these special occasions, Lord God, wedding. And um, bless their heart, Lord God, because they have decided to make it right um in your eyes lord god and lord we pray for uh lauren i want the Rosario to be more socially adjusted lord and job for the exam focus and direction in life and college in life lord college life lord. lord maraming salamat po sa mga taong ito. may continue to guide them and provide for them lord god uh, reveal to them your will uh, send uh, send your instructions lord god and uh, may it be clear as day in Jesus' name we pray. Amen. Amen. Thank you, Aldrin. Sister Janet, kindly lead us? Our upcoming events and uh, mga celebrations. Thank you, Lord. Hallelujah, Father. We want to lift up to you all these uh, events. Oh God, Father, we want to thank you for the answered prayers. Oh God, that we had. Thank you, Lord, for the obligation to my own. Shall we lift them up to you, Lord? That you will. Um, Lord provide for every need of this wedding. Father, continue to uh, to move in the midst of those organizers, of those people uh, handling Lord for, for, the, for the celebration. Lord, we pray for for the both of them. Continue to make them strong in you. Continue to be in the midst of this uh, celebration. Lord, we pray for the daggers, pinoy night, this uh, event unto you. And even Lord, for the 40th anniversary of our church, God, we pray that you will move mightily, Lord God. You have worked, Lord God, for 40 years, and you've been so faithful, Father. We pray that you will bring back those people whom you have sent in this church long time ago. I, uh, Ibalik mo panginoon sa kanilang uh, uh, alaala, panginoon, ng... Um, New church, oh God. Bring them, to our church and uh, bring more people, oh God, to join us in this uh, wonderful celebration of your church anniversary. Lord, we pray for the local mission trip. We pray for those people who will be joining this mission trip, Lord, the activities for all the people that they will be meeting, Lord, be the one, oh God, to just orchestrate time, season, events, and circumstances that uh, this mission will be successful, oh God, because this is for your glory, Father. We pray for. Uh, Maya for Maya, for her dedication, it would be on uh, October. We pray for your hand to just be upon this family, and especially for Maya, that she will grow healthy and she will grow obedient to to her to her parents. Oh God, we pray for the children's ministry leadership and training. Father, we pray that you will bring more people that would volunteer Panginoon para dun sa ministry ng leadership. For the church, Lord, the children are growing in number, and they are growing uh, physically. They are growing spiritually. We pray that you will, uh, Lord, uh, uh, train these uh, leaders that would train the future generation of our time. We pray even for the international mission trip. We lift up to you, Lord, everyone that would be coming and joining this trip. provide lahat ng mga upang maabot at magawa ang mga bagay na nais mo kong magampanan ng aming mga leaders. Salamat po sa buhay nila. Lord, we pray even for the pastor's conference in Kansas. This would be on uh, December 10. We pray for them, those who will be joining. Father, continue to speak into their hearts, oh God. Continue to just uh, inspire them, Lord, to grow more and to serve you more. Father, we pray even for the church planting. This will be um, to be announced and even for the St. Vincent volunteerism. Okay, labo sila, Panginoon, tinataas po namin ng church planting na, Lord, uh, na ito iitanimo sa aming mga puso, Panginoon, ang iyong presensya upang kami po, Panginoon, wherever we are, God, you are going to use us to church, to plant your church wherever we go, wherever you are, bring us into, Lord, May may, may may our lives flourish, God, so that Your church will grow, Lord, throughout the nations. We pray for Saint Vincent Volunteerism. Tinatapos po namin ang event na ito. Kaya po panginoo ng patuloy na kumalao. kung ilos maging available lang bawat isa. Puminang maramis sa lamig sa pagkatiniyajamo ang lahat ng bagay according to your time and your season, and we just commit everything unto your hand. May everything prosper. in its time, in its season. Thank you, Father, in Jesus' name. Amen. Amen. Thank you, Sister Janet, for our uh, popcorn prayer. Uh, pwede na po tayo magsimula sa panalangin sa ating uh, popcorn prayer. Anybody can start now. Lord, we pray. Lord, we pray for um, the upcoming auditions of the worship team on A, August 25th, Lord God. Lord, um, we pray for um, true worshipers, Lord God, may you send them forth, Lord God, who are willing and committed, Lord God, to sharing and using their God given talents, Lord God, to bless your heart, to bless your church, and serve your people, Lord God. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. I agree with that, Lord. And I also pray for Mama's es -es pension, Lord, na maayos sa Pilipinas, Lord, na uh, kung ano man po yung nagiging cause nito ay ma-identify at ma, ma dito mag-cause ng anxiety at stress kay Mama at ma-actionan agad to ng, ng mabilis, Lord. We even pray, Lord, for the event this Saturday for the youth and the yuppies, Lord. We pray for it would be a time of fellowship and Everyone would be safe. God, sa bonfire sa mga activities, Lord. May it solidify the, the ministry, Lord. And I pray for new people to be able to join us, God. And this would, your conversation, God, would be centered on you, and people would would uh, be more excited, God, to participate in uh, evangelizing and even in discipling the yuppies and the youth. In Jesus' name, amen. Lord, I pray for our upcoming trip, Lord God, me and my husband to New Jersey and Canada on September 1 to 13, Lord. Uh, may you keep our travel safe and give us your traveling mercy, oh Lord God, in, from the airplane to our road trip to Canada, Lord. And may we have a happy fellowship. And reunion with Alvin's family in New Jersey, and Lord, I pray, O oh God, that we also have the opportunity to share them the Word of God, Lord. Thank you, Father, in Jesus' name, Amen. Amen. Yes, Lord, we want to lift up to you, Lord, even the Bible study that is the Bible study, Lord, in the apartment. Lord, we pray for. for those people who are getting involved. We thank you for the leadership, for the staff, for those people working in the admin. We we'll lift them up to you. And even for all the residents, Lord, living in our apartment, we pray that your glory, O God, be manifested in the midst of in this place, Panginoon. Lord, kayo po ang magpadala ng tulong o pang lumago ang gawain ito. Lord, this is your uh, this is for your kingdom. This is for the building, O oh God, of your body. Papatatagin mo, Panginoon, ang pagsisimula na ito. Lord, maraming salamat sapagkat kayo po ang nagbukas. Inihiling, inihiling po namin na lumago ang gawain. Ito. Lord, we thank you for how you really move mightily, Lord, in the midst of your people. And we want to honor you. We want to thank you for your goodness and for your faithfulness of our lives. Bless those people who are working in our apartment. The safety and for everyone. We lift them up to you, God, in Jesus' name. Amen. Ngayon ang tinataas namin si Angeli. Ang kanyang prayer request, Panginoon, na uh, uh, continuous protection to everyone and uh, direction in life. Uh, we also pray, uh, napapasalamat kami sa safe na pagdating nila Kuya Noel at uh, Sister Josie. Again din nila, Pastor Bong, Sister Terry sa Pilipinas. Uh, we pray, Lord God, na ingatan niyo po si Giselle at saka yung kanyang lola, Panginoon, habang wala po sila, Kuya Noel. We are praying also, protection, Panginoon, sa araw-araw, sa buhay nila, Sister Bing, at ng kanyang mga anak, Panginoon, at uh, guidance sa pagpasok nila, Raisa at Jairol, bukas sa school. We pray, Lord God, kay Vince and Mai, Panginoon, we lift up lift up to you their prayer request, Panginoon, na... Uh, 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 blessing no and mercy Panginoon na uh, para sa lahat Panginoon may pray Lord God na um, prayer request sila ay protection and guidance para sa buong pamilya nila sa dalawa nilang anak din Panginoon ingatan niyo po sila lalo na 'yung nasa malayo 'yung nasa riverside Panginoon uh, uh, God's favor and wisdom Panginoon sa kanilang workplace na no? bilang mga managers ng apartment nila we lift up to you Pastor Clyde Panginoon sa kanyang uh, uh, graduating year sa law school we pray Lord God na Napasalamat uh, kayo. Marami nag-sign up doon sa kanyang nililid na Christian organization sa law school. At uh, maging uh, successful yung Yappies event is coming Saturday. We lift up to you Sister Rose pangilawan, uh, Ingatan niyo po si Adeline sa kanyang pagpasok sa middle school. At uh, po, salamat po sa pagdadala ng bagong kaluluwa si Ate Riza na tuwing linggo ay uh, nandyan Panginoon sa amin. Yata sa aming Panginoon, yung ubo ni Sister Pepot, uh, pawiin niyo po at mawala na. Ang kasal, Panginoon, nila Dennis at ni Mau, Panginoon, na wala na pong masyado maging problema. Kayo po mag-solve ng lahat. Pigyan niyo po sila ng peace at uh, kapayapaan sa puso. Panginoon, we pray for Sophia sa pagpasok niya sa school, ang kanya after school program, na proteksyonan niyo po siya doon, Panginoon, habang di pa po siya nakakauwi. Uh, we pray, Lord God, uh, sa prayer request sa si Sir Amy, Panginoon, uh, sa kanilang travel, Panginoon, ni Kuya Alvin, at saka yung kanilang mga anak, mga grandkids, uh, patuloy na healing and strength sa kanyang brother-in-law na si Atty. Kanlapan, Panginoon. And we pray, Lord God, yung sa SSS, Panginoon, na maayos so, kay Tita Pepot. We lift up to you, Joshua. Salamat, Panginoon, sa mga documents niya na almost complete na at bigyan siya ng healthy body and uh, fresh new start sa buhay, Panginoon, sa kanyang paghahanap ng trabaho, bigyan niya po siya ng trabaho, at nawa, matupad niya, Panginoon, ang kanyang pangarap at maganda at maayos sa buhay, Panginoon. In Jesus' name, Amen. Praise God. Thank you, Lord, sa lahat po ng aming din dinulog sa inyo. Magpalain mo nga ang bawat isa. Tonight, as we retire, Lord God. Let your blessing be upon us. The Lord bless you and keep you. The Lord make his face shine upon you and be gracious to you. The Lord turn his face towards you and give you peace. In the name of God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. Amen. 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 Thank you po. At tayo po ay magbukas na ng ating mga bintana. At tayo po ay magpipicture-picture na. Ayan. Ayan. Ayan photograph. Photograph, photograph. Kodakan na, kodakan. Ayan, ayan. <laughs> okay, okay. Yun, yun, yun. Okay. So, ready na ba kayo? At the count of three. Oh, okay, hi, Evan. Pakit ka na naman, Evan. Ha? <laughs> One, two, three. Smile. Ayan. Pakit ka nga, Evan. Effortless talaga magpakit to eh. Okay, good evening sa inyo. We'll see you on Friday and of course on Sunday. Don't forget celebration no? at ng mga birthday at saka ng wedding shower no sa so madaming ganap. Okay, at saka ang ating uh, topic sa Sunday ay end times. No? Kumbaga, uh, end times, uh, signs of the times. Okay, God bless you. Bye-bye. Bye-bye. Good night. Bye. Thank you po. Good night po. Ops.